lang. Dito, simpleng salo-salo ng mga tropa sa Saudi. Dito, selebrasyon ng aming tropang permit receiver. Ganito ang pagkain dito. Sama-sama, kulturang Pilipino. Dito wala lang inumin. Sa Pilipinas maraming karate, samurai, saka cobra. Pero di bale, masaya naman. Paulakay. Okay. Isi Batang. Yan ang selebrasyon. Yan ang celebrate. Anniversary. 29 years nagmamahalan. Hindi yun naglulukuhan. Dito yung mga player natin. Player ng basketball. Ito yung ulam namin. Pinapaitan. Yan, mayroong sinanglaw. May isda. May pansit. Yan ang kakwarto ko sa Maniparing Hall. Yun o, tinaas, bumalik. Yun. Yan ang operator na hindi nagmamaliw ang kamay. Yan. Tawa ng tawa sa Oscar. Yun. Tabayanan. Susunod na. Kuha muna tayo ng pagkain natin.